love ko, good morning and happy blessed Monday to all. Ayan, update ko lang po sa inyo yung aming kinuhang bahay sa ano, sa Pilinbes, no. Nakakatuwa po kasi dahil nung time na inalokohan namin yan is parang wala lang, wala kaming balak talagang ano, kumuha ng bahay, no. Parang ewan ko kung anong meron ng panahon ngayon. Tapos nung may nakasama kami sa aming plot na kumuha din, anong member din po siya doon sa ano, sa Pilindes po. Meron din po siyang pinuhang condo. Ayan po, para na-encourage po kami na ano, na tingnan or mag-try. Ayan, nung pumunta nga po kami sa ano, sa opisina, is yung bahay na kinuha namin is nasa ano po, 700 pa lang po yun. Tapos nataon din po na may promo, kaya nakakuha po kami. Nag-reservation lang po kami ng 5,000. At ayan, nakaano na po kami ng unit. Nakakuha po kami ng unit. At ang sabi nga po namin mag-asawa, okay na yan kahit maliit, kasi ano lang naman eh, yung hindi na kailangan yung malaki, no. Yun po yung aming mindset noon, no. Okay lang yan, maliit, basta mayroon. Ganun lang po kami na. Tapos po, nung nakatapos na po kami ng down payment, 1 year po, is awa po ng Diyos, madali din po kami na ilipat sa ano, sa bangko, yung aming unit. At sa kasulukuyan po ay mag-3 years na po kami naghuhulog sa bangko. Sa Union Bank po kami naghuhulog. At mura lang din po yung aming paghuhulog. Nasa ano lang po, 6,300 every month. Yun lang po yung hulog namin. Pero, kinuha na lang po namin yun ng 5 years. Kinuha lang po namin ng 5 years kasi yung patagalin mo at pamadalin, parang parehas lang po yung lupa. Tsaka hindi naman po kami magtatagal dito sa abroad. Kaya, naisip po namin mag-asawa na mas madali. Para mas madali namin mabayaran, no? Kaya awa po ng Diyos nung 2020, yun na nga po sana, uuwi nga po sana kami para nga po ito turn over na po kasi sa aming bahay. Eh, sa kasamang palad, nagkaroon po ng pandemic, kaya yun po, na ano, kumbaga po na pending. Tapos, nung last March 26, ayan, na turn over na po yung aming bahay, pero kami na lang din po yung kukuha pag-uwi po namin. Kasi yung amin pong representative, yung ate po ng aking husband, is hindi na rin po kaya pagbiyahe, lalo pandemic ngayon. Tapos ano pa si ate, high blood pa. Kaya napag-desisyon na namin mag-asawa na kami na lang yung ano, pag-uwi na lang namin. Kami na lang yung kukuha para for turnover. At sa ngayon po, yung halaga po ng bahay namin is nasa 1.3M na po. Dati kinuha lang po namin ng 700 lang. Ayan. At ngayon po na na-turnover, parang nagsisi po kami dahil ang sabi ko po dun sa husband ko, mas maigi pa sana pala ako, kinuha natin yung medyo malaki na. Kasi 60 square meter lang po yun eh. Sabi ko dapat palang kinuha natin yung corner lot. Kasi lahat po ng excess na sukat nun, it's napupunta po yun sa corner lot, para kahit ano lang, single lang, at least malaki yung ano, malaki yung sukat yun. Pero sabi nga, ang pagsisisi laging nasa huli, pero bagamat kahit ganun is thank you pa rin dahil meron po kaming naipundar sa ano, sa pag-a-abroad namin, no. Ayan. Kaya doon po, at yun pong isa pong naging client ko, si ate, yun po sa mga nakarang vlog ko, ayan, na-turnover na rin po yung sa kanyang, kinuha niya po ay Danesa. Bali, 1.4. Yun po yung ano niya, yun po yung halaga ng bahay niya. Up and down po yung kinuha niya. At ganun din po, 60 square meter din po. At kinuha din lang ni ate ng 5 years. Kaya 3 years na lang po din yung balance niya. Matatapos na po. O yun. Sabi nga po, pag may gusto ka talaga, maraming paraan, no. Wala din pong naging problema nung start na kumuha si ate. Mas madali din po pagkatapos niya po natapos yung down payment niya. 1 year is
madali din. Ano po siya, hindi po siya banking. Ano po siya? Hindi po nag-banking yun si ate. Basta yun po ang hulog niya is, every month po ang hulog niya ngayon is nasa 215K. Yan po yung hulog niya ngayon. At maganda po yung kanyang ano, maganda po yung kanyang bahay. Dahil up and down, may 3 bedroom po yun. Kaya dun po sa mga ano, dun po sa mga kalablab ko na maluwag sa pera. Imbis po tayo kasi alam niyo po, nun po talagang nagdadalawang isip kami na yung sinasabi nila na pagdating mo ng Pilipinas, wala ka malamay yung pera, at least meron kang na-invest. At pagdating ng magkaroon ka ng ano, ng problema, pwede nga maibenta. Kasi sa'yo yun eh, di ba? Yun lang po yung kaigyan. Kaysa po, ilang taon na po tayo dito sa abroad na wala man lang po tayo nakita ng puro padala lang, puro gastos lang. Yan. Ganun po pala yun. Dapat pala talaga isip-isip din daw pag may time. At ayan, kaya natutuwa po kami ngayon. Balak po namin mag-asawa pag umuwi po kami is papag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 p
testing. Sa kanya lang po na nagpagalagay ng bong-bong-bong. At baka po, para po nagtitingin din sa amin, ano, sa bahay, ay sa ipapagkatiwala muna po namin sa anak namin yan, sa bunso. Kaya, dun po sa mga kalablab ko, lalo na po yung mga nasa abroad, no, huwag po kayong magyadlong isip na, ano, kasi nga po, para may mapuntahan yung ating pinaghirapan dito sa abroad. Yung iba po sinasabi na ito po hindi maganda, depende po yan sa ano, depende po yan sa naging courage sa inyo, depende po yan sa pag-uusap niyo, at depende po yan sa inyo. Kung kayo po ay sinabi sa inyo na ganito at ginawa niyo ng tama, wala po magiging problema. Yun po yun, diba? Kaya katulad nga po namin, o, diba? O sinabi sa amin ng aming managers dun sa akin na namin, o ganito, dapat ganito. Sinunod po, kaya wala po kami naging problema. At least, ano po, dire-diretso po yung ano namin, yung aming paghuhulog. At ngayon nga po is na, sa ano nga po pala kami kumuha? Sa Tanawan, Batangas. Para maiba naman po yung ano, maiba naman po yung aming lugar. Ayan. Doon po kami kumuha sa Tanawan, Batangas. Ayan. Kaya ito lang po yung ano, ito lang po din yung masasabi ko. Maraming salamat po dun sa mga kaibigan ko na kumuha ng bahay na katulad namin. Ayan, mega mega love shout out sa inyong lahat. Salamat sa ano, sa pagtitiwala, hindi kayo nagdalawang isip na ano na hindi. Yan talaga. Yan talaga yung mindset nila, yung makita yung kanilang ano, makita yung kanilang pinaghirapan. Kasi umiwan tayo na wala na tayong pera, at least meron tayo ng yun, diba? Kaya yun din nga po pala yung kapatid po ng aking husband is nakakuha din po sila sa Laguna po sila, ano, sa Laguna po sila kumuha. Kaparehas din po ng ano, na kinuha namin. Kaya lang kita lang po yung lugar. Ngayon po ay maraming po ngayon. Kaya kung po din sa mga ano nga, sa mga maluwag sa pera wala namang binabayaran, no? Talagang asin na may natitira. Huwag po kayong mag-alala. Huwag po kayong magdalawang isip na mag-invest. Kasi maganda po talaga, no? Ayan. Hindi ko na, ipapakita ko po sa inyo kung ano po yung ano, yung mga promo ngayon. Ayan. Pagkatapos po nito ng aking pakikipagdaldalan sa inyo para, ano, para makita niyo po. Maganda po yung ano, maganda po yung aming, ano, aming lugar. At talaga ngayon nga mga kalalap ko, sa totoo lang talaga, nagsisisi talaga kami dahil bakit, ano, bakit yun yung tinuwalan namin. Ganon kalaking bahay. At pala sa akin namin kahit mga
80 square meter, mga ganun. Para mas malaki at para makapagpaano pa ng mga yung maliit na garden, ah, di ba? Pero kahit naman dun sa kinuha namin, pwede pa rin naman makapagpagawa ng kahit na maliit, no? Kasi mahilig kasi ako mga kalalagpusan eh, sa mga halaman. Ayan. Ayan. Hindi ko na po paano, hindi ko na po patatagalin at nagpapasalamat po ako ng bonggang-bongga sa mga kaibigan ko na hindi talaga nagdalawang isip na kumuha din. Ayan, mag-alap shoutout sa inyo. At sana pag-uwi natin dun sa Pilipinas is magbisitahan tayo sa ating mga bahay. Diba? Ayan. O diba? Nung ano nga pala, nakalimutan pa pala sabihin, sa down payment, nung kami po ay nagulog ng down payment, bali ang hulog po namin yung IP. 53,000. Yung po yung hulog namin. Nung nalipat po kami sa Baku, mas bumaba pa yung hulog namin. Pero, naghuhulog pa rin po kami ng malaki kasi nga po, gusto po namin mapadali yung, ano, yung pagbabayad. Ayan, maraming maraming salamat po. Sana po may natutunan kayo sa akin, ano, sa akin mga pinagsasabi sa ngayon, sa pinagsasabi. Sana po din sa, ano, din sa, maging maano lang po yung ating mindset. Maging always think positive lang po tayo. Ayan. Ay, maraming maraming salamat po. Love. Tomorrow, for now, you're everything in my day. I love the way.